Ayan mga katropa, meron na naman tayong bagong video for today's video. Siya nga pala, umorder ako ng gamot ko pang spray sa Lazada. Kasi meron akong sinusitis and then hilik. So itong in-order ko, nakakagamot to ng paghilik tsaka sinusitis. So tignan natin kung tama ba talaga yung dineliver sa akin. So buksan na natin para makita natin kung tama talaga yung dineliver sa akin na order ko. So galing yan ng Lazada. Ayan, isang box. Ayan yung pangalawa. So ang nakalagay dyan is Snore. Ibig sabihin yan, yan yung gamot sa paghihilik sa mga humihilik sa gabi. Ayan, pwede kayong umorder niyan sa Lazada. And then syempre kung meron din kayong sinusitis, nakagagamot din yan ng sinusitis. So maraming salamat sa Lazada at sa store na inorderan ko. So legit na legit kayo, 100% star ang gigrade ko sa inyo. So buksan pa natin yung loob para makita natin kung itsura niya. Ayan, meron siyang kasamang papel pero Chinese siya, hindi natin siya maintindihan. So tignan na lang natin sa Lazada kung paano siya gamitin. Actually nakita ko na yan kung paano gamitin. Ini-spray lang yan sa ilong, tapos gagaling na yung paghilik mo tsaka yung sinus mo. So mabuhay kayo. Hanggang dito na lang muna tayo for today's video.